guys. Sobrang ganda po.
ito po yung daan papuntang Suba Bless Farm. Ayan po ang bundok. Araya. Ito po ang kapis ng Luzon. Sa tingin ko po, para po siyang Sikingon. Guys, humingi po kami ng tulong. Hindi na po kami tayo. Guys, kakatayin na kami. Anong klaseng suka? Sino mo bang wala? Nakakatakot po sa suka. Bakit? Wow. Ito po guys, ang bahay na to. Ito po yung bahay ng mga pinaka-pinuon nila. Diyan po kami. Wow. Diyan po kami kakatayin guys. Panambahan nyo to. Dahil panambahan nyo to. Ano? So, ayan po ang bundok. Nakakatakot dito. Ano? Mukhang nakakatakot. Talaga umaga tayo pumunta dito. Yes, guys, pagdasan nyo na lang po kami. Sana mag-uwi po kami at makabalik pa sa aming bahay. So guys, malapit na po kami guys. Hindi na po kami ng mga kulto. Oh, Dito mo na po yung Suba Farm. ang ganda oh. May hotel po. Uy, ayun. Ayun oh. Nasa yung Suba Farm. Ito na yun. Hindi ko alam. Ayan, sa loob. Ayan, may hotel. Sino yung malalakas na loob ng hotel dyan? Saan? Bakit ang pila may mukha bistro nasa bata wala ba sa Suba Wow, bundok. Patay na tayo. Patay na tayo. Patay na tayo. Gatsan yan. Pumping station. Now guys. Wala po. Dito na. San? Sa luwan. Banyo. Guys, naghahandama ko na kung hindi na ako tatalo. Pagkasan nyo na lang po na sana makita ko sa taas. So kasama ko po, okay lang po sa baba. Asan na yun? Suba Bless Farm. Guys, welcome to Suba Bless Farm. No? Dito ka. Yeah. Yan, ang ganda. Ganun po sasakyan. Kaya? Yeah. So, ayun po ang bundok. Kitang-kita po dito. May bayad dito? Yeah, 20. Dito? May makakatamta. Yan, palubog na po ang araw, guys. Guys.
share and subscribe.